Hi guys! For today's video, open Bale po tayo ng women's t-shirts K49. Yan! Korea, China Bale siya. More or less 150 pieces. Start na tayo. Let's go! So, ito na po mga madam, ang honest feedback ng ating woman's t-shirt K49. Available na din ang panimula bundles and Bale. So, kahit VIP and Class A, ukay pa din po yan. Mix pa din ang quality, pero mas good and nice ang feedback niyan.